Ano po, na-ultrasound po siya, nagtawid siya po, yung coma po. Tapos kailangan po siyang panggawa. Samantala mga ka-aksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso at makakausap naman natin si Raylene Natividad at humingi siya ng tulong para sa kanyang 6 na taong gulang na anak na nagkaroon umano ng bukol sa dibdib. Ang panawagan ni Raylene, panoorin po natin ito. Ako po si Raylene Natividad, humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldico para po sa aking anak na may bukol po sa right chest niyo po for operation. Salamat po. Ka-aksyon, si Raylene Natividad, ang nanay nitong ay hinihingi niya ng tulong sa Ako Bicol Party List. Nanay, magandang hapon po sa iyo, Raylene. Hello, Nanay Raylene. Magandang hapon po. Yes po. Apo. Nanay, matanong lang po kita, kumusta po yung kalagayan po ng inyong anak na si Brielle? Okay naman po, active naman po siya. Okay, so... Apo. So, kailan po ito, Nanay, kailan pa niya po ito iniinda, ito pong bukol na nakita po sa kanyang dibdib? Hindi naman po niya iniinda. Ano po, nakatapo lang po siya nung pinapaliguan po siya. So hindi pa naman masyadong bumukol, pero pag hinahawakan at kinakapa po nyo, meron po kayong nakakapang bukol. Opo, meron po. Opo. Sumasakit po ba daw ito? Hindi naman po, tinatanong po siya. Kung masakit po, meron naman po. Okay. Ito po ba inapatingnan nyo na po sa doktor? Opo. Ano daw po yung sabi ng doktor patungkol dito, Nay? Ano po, na-ultrasound po siya, nagtawid siya po, yung coma po. Tapos kailangan po siyang panggawa. So, kung posible po siya po, ay surgery po. Opo, ang sabi ng doktor, ito daw po ay isang uri ng lymphoma. Okay. Ano daw po yung kinakailangan pong gawin po para at least maalis po itong bukol? Surgery po. So, kailangan po lang gawin po. Surgery po. Okay, so kinakailangan daw po na sumailalim yung anak po niyo sa operasyon. Opo. Okay. So, ano pa po yung sabi ng doktor? Pag naoperahan daw po, Operahan po. okay. Ooperahan po siya at tatanggalin po daw itong bukol? Opo. Tatanggalin po muna. Kasi sabi ko, diba, kung nang po kung kailangan po, tatanggalin. Sabi niya ako kasi hindi man po babae siya. Mas sa taas pa po yung baby na. Kailangan po talaga siya. At malaman po kung ano po ba siya, kung pang-series ba siya. Doon pa lang po kasi naman nalaman kung series po yung pag-film ba po. Okay, so hindi masyadong naiintindihan na yan. Putol-putol po kayo. Pero ang naiintindihan ko, kailangan pong tanggalin ito pong bukol. Pwede po paayos po muna, Nay, ng linya po ninyo? Hindi po kasi po. Ayan, so paayos lang natin para mas maintindihan natin. Kasi ang naintindihan ko lang doon, kailangan mag-undergo ng surgery o ng operasyon yung bata para tanggalin yung bukol sa dibdib ng bata. Okay. So, sige po, Nanay. Nanay, ngayon po, meron na po bang estimated amount na ibinigay po sa inyo yung doktor? Meron na po bang estimated amount na binigay po sa inyo yung doktor na kakailanganin po ninyong... Nasa clinical abstract niya po, 40K po. 40,000? Apo. So, ano po yung trabaho po ninyo, Mrs.? Ano po, wala po kasi nung last April, nagkasakit din po ako ng hyperthyroidism. Hyperthyroidism? Apo. So, tama po ba dito po yan sa may parang Adam's apple po ninyo? Apo, sa thyroid po. Ayun. So, si Mr. po, ano po yung trabaho? Ano po, isa pong food panda rider. Isa po siyang? Food panda rider po. Okay. So, paano yan, ma'am? Sumasapat naman po ba yung pangangailangan ninyo para sa gamutan po ng anak or kulang na kulang? Kulang na kulang po talaga. Sakto lang po siya sa pang-araw-araw. Etong anak po ninyo ay pang ilang anak po ninyo, Nay? Pangalawa po, bunso.
pangalawa, siya po yung bunso. Apo. Yung panganay po, Apo. kumusta? Okay naman po? Okay naman po. Okay. So, ngayon po, Nay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung alalahanin po ninyo, Nay? Ayun nga po, kapag naoperahan po siya, hindi ko po alam kung saan po ako kukuha ng pambayad ng hospital bill. Ayun. Kaya po ako humihingi ng tulong. Opo, so yun po ang iniisip nyo, Nay, na pag naoperahan, Opo. paano na kaya yung babayaran sa doktor o sa ospital, ano, Nay? Opo. Opo. Yun nga po. Okay. So, ngayon po, Nay, meron na po ba kayong mga naliko man lang na kahit nasa magkano? Wala pa po. Dito pa lang. Ito po yung pangalawa. Tapos sa DSWD po. Okay. So, after DSWD, ang naisip nyo pong lapitan ay Ako Bicol. Opo. Okay. Sana po. Sige po, Nay. Diyan lang po kayo, no, para alamin po natin kung ano po yung maisasagot po ng Ako Bicol Party List para matugunan po ang inyong problema. Makakausap po ulit natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez. Sir Alvin, magandang hapon po. Magandang hapon ulit, Ma'am Remy, at sa mga nanonood nakikinig po ng Tapang Ora mismo, magandang hapon po. Opo, maraming salamat, Sir Alvin, dahil kayo po ay isang tawag lang, talagang tutugon na po talaga. At Sir Alvin, eto po ay nangangailangan po ng tulong patungkol po sa hospital bill, isang nanay. Ano po ba yung maaring maitulong po ng Ako Bicol Party List para po sa kanila? Opo, ay Ma'am Remy, tama po ba na ang kailangan po niya ay base po doon sa mga papeles na ibinigay niya? Tama po ba na humigit kumulang 40 po ang kailangan po nila? Opo, base po kay nanay. Tama po, nanay, 40,000 po yung kakailanganin po ninyo? Opo, so 40,000 daw po, Sir Rex. Opo. So tama nga po at upon verification po, yun po 40,000 ang kailangan niya. Huwag na pong mamroblema si Ma'am at ibibigay po yan na Ako Bicol Party List. Ayun, nanay, wag na daw po kayong mag-alala dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Ito pong alalahanin po ninyo patungkol po sa hospital bill, 40,000 sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa inyo. Ayun. Opo. Kumusta, Nay? Gumaan po ba yung pakiramdam po ninyo? Opo. Meron po ba kayong gustong sabihin kay Sir Alvin at kay Congressman Saldicon ng Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa amin. Opo. So, naniniwala na po kayo? Opo, naniniwala po kayo, Nay, ng Ako Bicol Party List ay talagang naandyan para tumulong sa ating mga kababayan? Yes naman po, lalo na sa amin, katulad namin na nangangailangan talaga. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat din po, Nanay, sa inyo pong tiwala at ang aming pong panalangin ay maging successful po yung operasyon po ng inyong anak. Maraming salamat po. At Sir Alvin Martinez, maraming salamat po sa inyong pagtugon sa pangangailangan po ng ating mga kababayan. Ay, opo, yes ma'am. Lagi pong bukas ang tanggapan po ng Ako Bicol Party List dito po sa Manila para po sa mga kababayan nating nais humingi ng tulong medikal po sa atin. Opo. Sa muli, maraming salamat Sir Alvin Martinez, ang political Yes, po. officer ng Ako Bicol Party List.